Okay guys, start na tayo. Bali, basahin muna natin ang area bago tayo magsabon. Okay, start. Bali, magbabrush tayo ng gulong kasi kanina inano ko lang, binasa ko lang kanina ng tubig. Bali, applyan lang uli natin ng sabon na Joy. Tapos syempre nakaseparate naman yung pamunas natin sa gulong tsaka yung sa kaha, magka-separate naman yun. Kaya dapat alam natin yung para sa gulong lang at yung para sa kaha. Para may dalawa ako, ito yung sa kaha. At ito po yung sa gulong. Ito yung sa gulong. At syempre kailangan natin ng brush para sa gulong, para mas madaling matanggal yung dumi sa mga putik sa okay, start na. Napapansin niyo, medyo hirap ako dito sa motor ko kasi wala pa akong center stand dahil nasira yung center stand ko. Pero advice ko lang po sa mga may motor, hindi lang po ako hindi ko lang napansin yung ko, center stand ko, kaya yung kinalawang, kaya hindi ko na ito nilagay. Kaya sa mga may motor na may center stand, lagi na lang po natin ipa-check para hindi po kayo makatulad sa motor ko. Sa paglilinis natin, patuloy lang po nating check lang po natin yung mga
madudumi pa yung mga kinakalawang, para sure na po natin na wala na tayong babalikan pag banlaw. Konti na lang po at medyo konting lilinisan na lang. Yung harap na lang. Ang harap na lang na medyo madumi pa. Okay guys, tapos na tayo. Bali babanlawan na lang natin, pasabunan na natin lahat ng mga gulong. Banlawan time na tayo. Siyempre di mawala ang pagbabanlaw ang tubig, kasi kasama yan sa pagbabanlaw. Okay, start na tayo. Napunasan ko na rin at mapatuyo. Advice ko lang po, observe ano lang po tayo, water, kasi tipid lang po tayo sa tubig, lalo na ngayon tag-init, kaya mahirap ang tubig ngayon.
mas maganda po talaga ang water compressor kasi mas natatanggal po yung dumi kasi malakas po ang pressure ng water pressure. Dito sa tabo-tabo lang. Okay, patuyo na. Tutuyuin na lang natin at pupunasan. At yun. At sana sa mga nanood ng YouTube ko at nag-views ng YouTube channel ko, sana may natutunan kayo. At sa susunod na mga YouTube ko na mga content na yan, sana may uli para madagdagan ko pa yung pinaka ko pa mga video. Bali, ito po yung hindi pa siya nalinis. Na makikita nyo talaga na kailangan talaga siyang linisin. At ito naman po ang resulta ng natapos na natin na ito na po yung pinaghirapan ko kanina. Ayan, yan po yung resulta. Maganda po ang kinalabasan. Yan po. Siguradong gaganahan po talaga tayo maglinis pagka ganito araw-araw. Kaya lang pag nag-uulan, yan, medyo hindi lang tayo mag linis-linis lang muna kasi sayang sa tubig. Pero iwas lang din pag punas-punasan lang din, balawan kasi mahirap na ma-stuck yung mga tornilyo, yung mga baka makalawangin. Yun lang po at maraming salamat po sa mga nanood ng video ko at maraming salamat sa mga nanood ng video ko. Hanggang dito na lang. Mr. Swanget. Hasta na Mr. Suabe.